Welcome muli sa aming YouTube channel. Panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon. Today is Wednesday. Yes, February 16. So lalaot uli kami mga Kawaray Mix. Andito pa kami ngayon sa gilid. Paalis pa lang kami. Yun mga Kawaray Mix, maraming salamat sa Ka-Angkor Fishing Vlog dito sa t-shirt. Pwede mo sa'yo, boy. Wow! Yan. Yes, yes! Maraming salamat, Ka-Angkor. Ang ganda ng pagkakadali. So, pakibisita na rin mga Kawaray Mix ang Ka-Angkor Fishing Vlog. Ilalagay namin yung channel nila dyan para mabisita nyo. So yung mga Kawaray Mix, alis na kami. Medyo maganda ang panahon ngayon, kaya samahan nyo kami mga Kawaray Mix. Let's go! One eternity later. Maraming alimasag, guys. Alimango sa bahura. Mga kulay pula, parang mga alimango sa gilid. Malaki no? Malaki. Oh my God! Wow! Ang tawag yan? Kusgan. Ito, manlalatik. Manlalatik. Tagalog pitik. Wow! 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 Laki rin oh. Oh, sandangkal. Mahigit. Sandangkal na. Ito ang kanyang pangato. Pangato. Guys, kanyang pangagat. Oh, malaki.
Lutuin namin guys para tikman namin kung masarap talaga. Para masubukan kung masarap. Oh my God! Wow! Good! Para. What? Para. Latik guys. What? Para. Oh. Bye. Para. Oh. Delikado Five. yan guys, delikado yan. Payaw. Yan guys, delikado yan. Magaling kang kupal ka. Wow, wow. Uy. Payaw. Magaling kang kupal ka. Yan mga kawaray mix. Imumukbang namin yan mamaya. Lulutuin Magsasabaw kami. guys. Ang sabaw namin ngayon mga kawaray mix, gamit namin yung lemon grass. Grass pa lang to, yung lemon nandun sa nandun sa plastic yung lemon. Kaya pagpaparesya namin lemon at saka grass, kaya lemon grass. What? Ay, lemon grass na ito, lemon grass. Tsaka ano mga kawaray mix, yung Dilaw. Dilaw pero green. daon ng dilaw. Dilaw pero green. Masarap to, masarap. Mamaya. Masarap ihatok yan. Few moments later. Alright, mga kawaray mix. Lumipat ka ng channel ah. Buddy. Lumipat ka na ng channel.
ha.